Araw po sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay napaka-importante po ito na para pangkaligtasan sa lahat, sa pamakan. At sana po ay palagi po kayong tumutok dito sa Hiwaga ng Pangasinan at mag-alam po ng mga karunungan din po na ibabahagi sa araw-araw para may magamit po kayo sa araw-araw. At kung gusto niyo po talaga matutong gamot po ay tumutok lamang po kayo dito at marami po ako ipagkakaloob po sa inyo ng mga orasyon po. At sana po ay may masidling nais po kayo na tumulong po sa kapwa. Napaka-importante po yung tumulong sa kapwa ng mga taong nangangailangan na hindi po talagang hirap sa buhay, na dapat po tumulong po kayo para lumakas po kayo sa spiritual po. At magagamit nyo rin po habang kayo nabubuhay po. At ipamamanan nyo po sa mga anak nyo po ito. Ako mga binabagi po, orasyonis po. At sana po ay magpursige po kayong matuto po. Kung halimbawa po maganda po kung magdi-devotion po kayo, ay pumasok po kayo sa kwarto na tahimik pong lugar. Isarado nyo po yung pinto ng kwarto. Magtirik ng kandila po. Kahit magdasal lamang po kayo sa flooring po sa side po. Nakanako po kayo, okay na po yan. Wala pong pinipili ang Diyos na makapangyarihan sa lahat na kahit saan po kayo magdasal. Basta umupo lang kayo. Bawal po yung nakatayo o kayong tumayo pag nagdarasal po kayo para gabayan kayo Diyos na makapangyarihan sa lahat. Bago po tayo umiling sa Diyos na makapangyarihan sa ating kahilingan po, hindi po pa natin nasasabi po ay alam niya po ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang gusto ng Diyos na makapangyarihan pag nanalangin po tayo at humingi tayo ng gabay sa Kanya o ano pa man na pang araw-araw, ay kahit isang bisis mo lang sasabihin po bago ka pumasok na manalangin sa Kanya sa Kanyang harapan po, ay alam na po kung saan mo, alam niya po kung saan ang nasa isip mo, kasi alam ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi mo pa nasasabi, alam na niya po yan. Kahit di mo hilingin po yan, ipagkakalob sa inyo ang Diyos makapangyarihan sa lahat. Basta bukal sa puso mo ang panalangin sa Kanya na may masinting nais po, ipagkakalob sa inyo ang iyong ninais na kahilingan po. At ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, hindi po siya, alam niyo po kung nanggamot po siya, ay hindi siya nagkuha ng medalyon, kung ano pa man yan, wala po siya medalyon. Nanggamot siya, ay hindi siya nagdebosyon. Wala po siyang araw na nagdarasal sa